Hi guys! Welcome to UTV channel! Madami ang nagtatanong kung bawal ba ang kape sa bata. Ayon sa 2015 study na isinagawa ng Boston Medical Center, bawal ang kape sa bata dahil sa napakaraming dahilan at epekto nito sa kalusugan. Una, ang pag-inom ng kape, lalo na ng mga 2 taong gulang na bata, ay nagpapataas ng kanilang tsansa ng hanggang 3 beses na maging obese kapag sila ay tumungtong na sa kindergarten. Ang mataas na dosage din ng caffeine ay maaaring magdulot sa bata ng seizures at cardiac arrest na maaaring mauwi sa kamatayan. Bagamat hindi pa tukoy kung ano-ano pa ang maaaring maging epekto nito sa kalusugan ng isang bata, tinatayang tumataas ang kanilang risk na makaranas ng negative health outcomes sa tuwing sila ay iinom ng kape. Ito ay dahil hindi pa kaya ng kanilang katawan na iproseso ang caffeine. Itatawid man ng pag-inom ng kape ang gutom para sa ibang bata, mabilis din namang nawawala o nauubos ang energy na mula rito. Dahilan para mas madalas silang makaramdam ng gutom sa tuwing umiinom ng kape. Pinaniniwalaan ding nagdudulot ng long-term side effects ang pag-inom ng kape sa developing brain ng mga bata. Kaya para sa mga eksperto, hindi daw dapat pinapainom ng kape ang isang bata hanggang siya ay mag-18 years old. Dahil bukod sa wala silang makukuhang benefits dito, ay mararami rin itong damaging side effects. Ito ay ayon kay Dr. Christine Powell, isang pediatrician mula sa St. Vincent Medical Group. No amount is okay for toddlers or young children. There have been studies that show caffeine can cause increased blood pressure, heart rate, and seizures in your children. It's also been associated with heart arrhythmias. Ito ang dagdag na pahayag ni Dr. Powell. Pero hindi lang daw dapat black coffee ang tigilang inumin ng mga bata dahil may mga coffee beverage rin na tulad ng frappuccino o soda ang nagtataglay ng caffeine, sugar at empty calories na nagdudulot rin ng mga nabanggit na epekto sa kalusugan. Kaya dagdag na paalala ni Dr. Powell sa mga magulang, kailangan nilang siguraduhin na walang kahit anong uri ng caffeine na naiinom ang mga bata. Para naman sa mga baby ay tanging breast milk o formula milk lang ang dapat nilang inumin hanggang sa kaya na nilang kumain ng solid food sa kanilang ika-4 o ika-6 na buwan. Ang pag-inom naman ng juice ay maaari ng simula ng mga baby kapag sila ay 6 months old na. Ngunit ito ay dapat may limitasyon na hanggang 4 ounces lang kada araw. Ito ay ayon naman sa American Academy of Pediatrics. Muli, bawal ang kape sa bata. Para sa malusog na pangangatawan ay bigyan sila ng gatas na puno ng sustansya at bitamina na kailangan nila. Huwag ninyong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload na video. Thank you for watching!